Beshi! Welcome back again to my YouTube channel! Dito pa rin ako naggagala sa may Monaco-Ville. Ang tawag dito sa parte na ito ay Monaco-Ville. Pinipicturean ko yung mga magagandang roses. Sa kabila ang ganda, kaso tatawid pa ako. Hindi ko pa napupuntahan to. Ito yung mayor dati or president ng Conseil National Mairie de Monaco. Ang gaganda ng mga halaman dito, fresh na fresh. Kung ang mga mata mo pagod na, tumingin ka lang sa mga green na halaman. Ma-relief yung pagod ng mata mo. Ang ganda nito, para siyang spider. Sa banda doon yung dagat, may video na ako na kinunan noon dyan. Nakakatakot ngayon maglakad-lakad dito. Ang dami kasing mga best friends, yung mga parak. Mahigpit sila ngayon dito kasi dito gaganapin ang Grand Prix sa Monaco sa next Sunday, hindi ngayong May 16, sa May 20. Ibang petsa yung after 16, 25 yata or 23. Doon pala ang daan. Sabi ko walang daan dito ang pedestrian. Doon pala sa may baba.
parang tulips, pero hindi tulips. Ah, sunflower. Sunflower nga ba? Ang ganda. Mag-anak ng geranium. Geranium na violet. Ito, pag nagbunga ito, once a year lang. Pero pag nagbunga siya, talagang ang ganda-ganda. Ito, ang ganda tingnan, no? Ito rin, no? Ang ganda. Ang ganda naman itong ano na to. Parang repolyo na violet. Tahimik na tahimik ngayon dito sa loob ng Monaco-Ville.
So guys, kung hindi pa kayo dikit sa channel ko, please subscribe to my YouTube channel, Madula Marda. Click nyo rin yung bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang videos. Thanks for watching, guys. See you in my next vlog.